Naputol na gabaan na britso lagi. Jokan mo na to si Kuan. Jokan mo na to ni si Jason Sabi, bro. Yan. Actually, ikaw ba na yung partner? Dili si Marie, dili si Stephanie, kung dili si Daphne. Sunod na sa top 3. May gani. Hi, Daph. Salamat sa iyong pag-ano. Hello, may gabi. So, namayang gabi sa kay, pang gabi. Pasensya lagi wala mo nadunggal na mga grinder. So, live may karon dumiya sa Emperor sa Imitaw na Beach Resort. So, nag-recording may karon para for this episode. So, naka-focus kasi ta sa sa love story, brother. Yeah. Jason. Sir. So, kamo doa pareha mo na mo ni Juanito from USTP gapon. Yes, sir. So, kamo doa nagsugod mo. Asa mo daan na mo kay ila high school o diyan na mo sa USTP na ila? Sa USTP na sir. Actually, kuan mi nga school hopping. School hopping. Kung ay bar hopping, na po school hopping. Sa gila dili USTP o na school. Abka, then nag-isayo po. Then nag-USTP po. So, kamo doa daan? So, nag-Lourdes, nag-isayo, then nag-USTP po. Okay. Pwede mo kay ila prior to USTP. Kuan man siya kanang social, private sa private. Ikaw niya sa niligikan? Sa Mogs, sir, Mogs. Mogs. Dali raman ako madala og barkada, so wala akong gipabulwa. Sa Mogs ko kay mas daghan laaganan. So dito na mo nag-ila na dayon sa USTP. Sa USTP na sir. I heard nga both of you are members sa dance troupe, tama ba? Yes, sir. Sa Gintong Amihan. Shout out sa mga taga Gintong Amihan. Sabi mo ka nga gusto ko na pila na sa una ba? No. Tapos kalon sa Diyos, wag ko madawat ya. Wala na ba to si Gaani, di ba? Di ba dancer mo? Nag-retire na siya. Di ba si Gaani ba siya, di ba? Nag-retire na siya. Si Gaani lagi. Anyway. So nagpuli ka lang kasi na din. Si Sir Joel sa Likha. Alay po si Sir Joel na Likha yan gidala mga modern ethnic ilang dance. Okay, now. Kasi ginastorya na to. Alam mo ang kumo na to ni Kuan. Ang atong mga kita doon ay mo na tong asawa were college sweethearts. Kani sila college sweethearts na gapon sila pero atong gina-advisean nga mo nagidelikado nga may tabo. Lovely. So first mo nag-ilan ni Jason dito na mismo sa group na sa Gintong Amihan. Sa dance troupe na. Sa dance troupe na. Unsay imong first impression ani niyang dagwayan ni? Sabaan. Mabantayan kay sabaan na nasig dool-dool. So primero pa lang medyo ga na ba? Medyo papansin. Papansin. In fairness naman effective ba yung gibuhat niya papansin or medyo nairita ka? Effective na lang. Sige mo nang siyang pangita. Oh, Jesus. So pareho mo first year sa una pod. Pasulod ninyo. Ikatulong na first year. Kasi pasulod na ikatulong na first year. Ikatulong na nagbalin ng school. So first year na po dali. So pareho mo doon. Gamay ra. So pareho mo nga ang first year ganyan dili USTP dito. Dili. Okay. Pero first year ko ato sa USTP dayon nag-work na kaato dito. Nag-work na ko ato ba? Ibali. Uy, corrupting minors yung kagawang mo. 16 pa ko ato. Pila edad ni mo to? 16. Pila edad ni mo to, Jason? Ay, go sir. Wala ba? Kasuhan tani. Corrupting minors yung kagawang mo. So, well, what happened? So, yung pagkita, so, love at first sight bang may tabo? Kuan sir, Dili siya sipyat. Taro nga. Mapiktusan ka yun. Basta mo na ito si Marie siguro na. Wala ito si Marie. Gito yung lemon first. Sa lagi si Daphne. Wala gigay balak. Sa dili pinuubo. Wala gigay balak. So, gigay balak. So, pag primero mong kita ka Daphne, so dili ingon na ka lang, you are attracted. Britso. Dili, so attracted yun. Taro nga. Naisa po, gatudlong yung sasayaw. Doon ang isa, marami siya, gusto lang yun na, ako na yung ginagawa, ako na.
Kanagyan ko na daan. Isa. Manifest. Kung mo ng diretso. Dili pagaling niya ha. Bro, ba target lock? Enemies pa rin. Parang lumpia. So kamo pala ito first. So first time nga nagkita na. Yes sir. First time. Ma'am, usa yung mga mga the moves ano. So kibali siyempre di ba maginamusulti nga manguyab yun. Usa yung mga medyo papansin. Usa yung mga moves ano ni Jason. Sige pang hanggat og laag. Pero naman ko'y boyfriend good adto. Ay! Boy langkat na ini sa di ay. So kasi pag primero na magkita ninyo, nakay boyfriend na tangatan. Nagpa-cute ra man siya. Abangers. Gari sa likod dito gampo na ba yun? Bulang Bulang pala sa loob, pangalot. Sa bulang, Laag pala as sa loob. friends. Ana di ay. So na naman boyfriend, dili tayo USTP. Dili. Nag-grab sa sa opportunity ng tagbuang daw. Tapos katong pagpa-cute-cute niya, medyo wala ka naipansin kayo because you are in a relationship that time. As friends na kay murag among circle of friends kuan naman pud usa ra. So murag pag Okay. maglaag barkada. Dayon pag bulag din namo gisungog-sungog na dayon then pildo din ang ma-fall. Brag dan. Pildo din ang ma-fall. If you don't mind, ma'am, dili po siya ang rason sa inyong Dili. pagbulag. Dili. Ano ba, if you don't mind, brief lang, di ko gusto nga, kasi may mutang emotional ani, but Pilak na. that time, anong, dugo sa mga to yung mga ex-boyfriend mo? 1 year and 7. Pero anong nagbulag mo mga to nga time? Kuan, possessive and dili. Lagi dapat mga Sige, magkitaw ni mo sa possessive, mapila ka S sa possessive. Sige daw, eh. Gidaw Sige, ka gamit di mo lang ulo possessive, pila ka S sa possessive. Stricto na lang kay Sara. Isa na yun. Stricto Pwede na lang mo daw. So, medyo nasakal ka, Brian. Dayon. Di na ko gag-grow atong relationship. Handog ganun mo lang, yapon ko nag-grow gan. Para laban na tama. Pero lagi na itong laruan, dili siya ang dahilan na ito nga time. That time po, nabay respeto si Jason nato, wala ba siya nag-pursue o medyo kaparamdam na sa ito nga time? Wala po. Barkada lang yun kay friendly mapugod siya sa tanan po. Same treatment ra. So medyo sa tanan. Padali pangka. red flag. Padali pangka ba? Para din mapangka, para mga diskarte na Brad, sa mga season kayo ba? Friendly, ana. Kaya kaso mga kuan Pero Jason, kabalo ka ito nga time nga in relationship siya. Yes sir. Kabalo ko. Kasi mo na sa moment na ito nga, balang na siya uwi, mo lang katon. Ay, Dili, takadala mo ng ano ha, wala kang respeto ha. Para di ka bro. Pero kato nga time, kabalo ka nga na si in relationship. So, unsa man ka, gi-stop ni mo, wala, di ka gusto nga ipadayon or, in a way, bro, lang katon niya po na ko ni. Malangkat magaling na naititulo ka na pa yun. Wala man pud doon sir. Kuan lang. Sabay lang gid mi sa barkada man pud gyud. Bali among isa ra gid among circle of friends. Then laglag ana then invite. Then pagbulag nila mga pila pa pud kayo. 2 years na pud mi aya nagila. Ay 2 years mi aya naguyab. Tingnan mo na ito. Ato na yung karoon na. Kaya baka kasi naminaw ang ex karoon eh. Tamahin mo kang dahilan na ikaw animal ka, ikaw may tungalo na ikaw nagbulag na kaya ikaw ka-abangers kaya ka-animal ka. Kato mga time nang nag-away sila, nahimo ba kang kwan, parang shoulder to cry on? Wala po sir. Kay kuan siya sa tanan man circle of friends As a whole. So, dili particularly sa imo lang. Yes sir, dili. So, Kabalo ko nabalo lang mga circle of friends Nung na. naibawan ni mo nga nagbulag sila, actually, nalipay ba ka o ang tinood? Nung time na yun, medyo napa siya na Lucio, medyo attracted na ka. Medyo gito. Medyo na kay but siyempre, Ang circle of friends respeto. na pugong sa gid nga. Ayaw kay na siya. Yeah. So when the time when you hear nga na siya, yung sino pagkabalo nga nagbulag sila? Nagsulay na po siya sa barkada sir. Sa Amoa. Sa barkada lang. Ma'am, imong purpose naman sa barkada lang yun or padungog-dungog po ito ka Jason that time? Sa barkada lang yun. Sa barkada. So pagdungog ni mo Brad, nagpalitson ka? Ay, kamamuray na yun. Nalipay lang ito nga time or burag lagi yung baka nga, oy, murag Lord, murag nanak ko yan
Wala na ko yung chance yan. Wala mo po na sir. Wala gid siya expect po gid ngay nana. Okay. So ikaw, sige na, aminin mo na nga nalipay baka ito nga tayo o medyo na ano baka that time. At concert kanang half 50-50 kay basig 50-50. ma-rebound or unsa kanang basig sana pa nakitbutas ana ba? Yeah, exactly, no? Kabalo kawa dito. Sometimes nga nang may tabugan, no? After a breakup, lisod kayo mo salo sa usa ka person nga after a breakup kasi tama pwede nga basi mahimo lang kag panakibutas No. or ikaw ra ang rebound. Yeah, rebound gid mo itabo kay. Ay depende. Depende kung unsa ang ilang pagbulag bitaw. Yeah. Unsa reason ba kay na may uban gud nga basin siya ang bae gibiyaan tapos sakit kay siya nga gibiyaan. Okay, yeah. Ngita na og lain kay kuan ni nana so mabutang nga rebound. Pero kung na closure or proper closure ni tabo, well, di man siguro ko. Daphne, if you don't mind, kisay nakibulag ikaw mismo? Oo, ako. Okay. Ayun. So, dili mo nga rebound kay. Pero that time, when you decided nga makipagbulag ka, sa picture ba na nasa mo si Jason ato that time or wala? Technically, wala pag yun. Gusto lang nako to ma-end ang relationship ko gid to kay toxic naman gud kayo. Yeah. Mo lang. Nauso rin ang word nito. Ano wala na sa ato sa unang panahon ng mga toxic. Toxic na ning relationship. Wala nga na lagi. Ano to sa una, klaro ni Juan. Karon naman ang word ni toxic. Ang asawa kay wala namang gud siya panahon. Pero kay ginagamit na ito ng word na toxic. Sabi kay silusul mo kay siya. Sabi kay toxic na. Alright. Sorry, Grabe, Burag pili na ko powerful, letter F. Powerful ang ex ni Daphne. Kaya murag kalubat kalit atong mga batteries. We're good. Grabe ang power sa yung ex eh. Hindi kita pat pastoryawan sa yung ex mo. After, balik ka na to, so nagbulag. After blood, pagkabalo ni mo nga nagbulag, a week, a month, kay ikaw nga murag gusto ka mo diskarte. Medyo more than a year gid sir. Dili kuan. More than a year may naguyab. Pero after mga pila ka months sa ilang pagbulag, medyo same naman ang treatment pero pagka pandemic na close gid din me. Kay dito na sa pandemic mi nagka-close. Nag-grab sa opportunity ning kagwang gyapon. Sabay sa panahon na. Wala ba ka nahadlok, Brad? Nga, tama ka, bago lang nagbulag si Daphne sa iyang boyfriend, wala kay kadlok nga baka mahimong panakibutas or rebound lang ka or matimingan ba si ikaw lang ang mahimong shoulder to cry on, ana? Wala yung ana. Wala man pod noon, sir. Kuan gid siya kanang pag mag-love mo ko kay ginahatag pod gid nako ang best. At least. At least na ginahatag. Para wala pagmahay pod hinahanap ito. Pero wala mo pud ako gi-mind pod kay wala pud kanang dili siya kanang nga take advantage sa gid ba nagbulag dapat kuantani. Mo galing, yeah, exactly. Because nga na kita mga laki, makaya magita nga ato na yung grab opportunity okay nagbulag sila. Hindi mo ba? Tama kaya mga anang nga discard. Pero magdodoo sa kaingon kay basigon niya tungod lang yun sa kamingaw baka sugton lang ko niya. Baka dili sa sure sa iyang feeling. Tama siya na tao nga nadya kay naanad siya nga. Yeah, tama. Si Daphne when that time nagbulag mo, that time ba na sa situation nga like wala na gini bulag na gini or baka gusto lang ka mo ginhawa then maybe he will realize nga toxic na kayo baka he wants nga makipagbalik pa sa imo ha. Napapakay nga tong na that time nga basi magbalik pa mi kung mag-change sa siyang attitude. Kay murag final na pud gito murag dili ra man good na mo first pud na break up. Kana bitaw. So dito first time. Ko na siya like sa babae man good once maka-decide ang babae nga enough na yun siya. Tingnan na ba? Tama ba na? Oo, diba na ang girls. So, kibali, when you decided nga break up na ni, pero di na ni final na gini mo ng anan dati. Final answer na to na ako. Ayan. Pero again, atong klaroon, that time, si Jason that time, wala siya sa eksena doon. Jason was just a friend. Jason was just there friend. as ako dancer. co-dancer. Kau pala sa grupo. Dili ingon na nagbulag may that time si Jason kapanguyab sa kuha. Dili nga to nga situation. Dili na to na situation. Dili pud ko gusto nga mo use og other
person bitaw para lang mukuan sa ako mo ina na bitaw. Yeah. Kay murag lain pud kay nasakitan na gani ko magpasakit pa pud kog lain tao. Dagway. Jesus. So tama to yung gingon after almost a year pa. So kano siya na si Jason ni Solon nga medyo nanguyab na? After the breakup, after pila pa ka months or almost a like year? few months, 5-6 months kay Okay. good mo pud gud among friendship unya dili na mo gusto i-ruin nun taba among friendship. I think ang pinaka-solid brand nga relationship is really when you guys started as Friends. Like friends friends. talaga. Tingad. Kana bang walay kuani nga as in friends ta ani nga time. I think mo na ang pinaka para na ako the best good actually good before entering a relationship is dito sa ta magsugod sa friendship sa gyud ni. Pero double edged sword yapon ang kwan. Inana kay pasa ang gingon madlock sila nga maruin. Maruin ang friendship ana ba? May gani kay na kwan siya na sakto siya nga kwan. If you don't mind Daphne, gi-try ba kag win back sa imong ex? Oo, like after adto ikapila pod gyud. Nga gusto niya nga magbalik pag yun mo. Magbalik pag Barag yun. nag-effort siya. Oo. Gi-accept ba niyang mistake nga barag toxic lang relationship parang sakal ra kay ka? Gi-accept man pero murag kapila naman kana bitaw mag-sorry then repeat dayon imposible tapos na. mag-sorry murag cycle ba so murag kailangan na pod ma-stop ang kanina. So parang final decision na Final gito. answer. Ayun. So for final answer kay sige magbalik bulang. Iyon. Marupok ang person. Sa akin, it was not the first time nga nagbulag mo. Pero kapila na sa na itabo. Yes. Tapos okay, gitagani mo chance. Then after that, pero the same gyapon nga mistake nga mo nga nang naitabo. Oo. Look. Dagway ni Habang nangyari ni Jason. Jason. Habang niya ni Jason. Masing dili ni si Jason nga katong kamoy. Dahil nga Jason. Light nga Jason sa Moira. Kani, mas loyal ni nga Jason. Wala mga kada extra service. Extra sauce lang, extra sauce. Extra sauce. Extra rice ka na. Ikaw ba sad Brad, nahadlok ba sad ka nga maruin inyong friendship? Kaya pimi ko makadog na Brad, sometimes tungod sa friendship, you don't like nga i-level up nimo manguyab ka because you don't want to ruin the friendship. Nebot ba sa kana nga point nga murag hadlok ko kay amiga ra ba may di ko gusto nga if kung magpagawas ko sa akong gibati maruin lang among friendship. Naagid na sorry, naagid na nga factor. Kay naagid ni barkada nga nagbulag sila natiwalag gid sa barkada ang isa kay di na kayo halos magkikita. Kay naruin ng ano. Kay nagbulag sila, in a relationship sila sa among barkada tapos nagbulag sila kay wala pa nagkasinabot din. Medyo So this sabi na ma-invite mong naitabo nga murag mahadlok ka nga baka. mahinana ba? Pero paano diyon sa nimo pag-ingon nga mag-decide ka nga dili. Sige bahala na ni. Manguyab gyud ko whatever it takes. Kay kwan pod naka-decide po sa kay so far okay mo po ng dagan sa among barkada sa among kuan sa among relationship pod nga Gi-accept sa accept ra pod sa barkada. Bisag pinakauna di sila uyon. Okay. Pero mga pila ka months, year ang nilabay, okay rin po sa ila. Sila na kaya manungog ba yun po. So nabali ka ng barang formal yun nga, Daf, manguyab ko. Or imo lang ipakita by through actions. Answer, siya ang nag-ask. Kanang Barang naghiwi si Daf, barang wala sa buhay yun ang tunguan. Ito mo ako ba? di ka na sir, kanang 50-50 ito kwan siya kanang usahay magpurso ko din ay time nga dinabog ko mo chat kay gadwa-dwa lagi. So siya na din ang ni-confront nga unsa man gyud. Yun! Kailangan siya consistent. Ano nag-question ka, Daf? I mean, nagpakita na siyang motibo, nga motive nga gusto siya nga gapanguyab sa true actions. But ikaw naglibog ka, o sa mang yun eh, gapanguyab ka, or waing nga na ba ang dating? Dili ko ganahan man gud ka nang dili klaro nga tao ba nga kanang go tapos tagtod wala na pod. So mo to nga giklaro na medyo prangka man gud ko. Yeah. Malo maglaro hay. Kibali. Seguras. True actions, murag kapakita siya nga murag panguyab siya. Oo. Tapos matingala sa kang murag on-off ang style niya. Oo. So that's when ebot sa punto nga murag Nutan na. unsa mang gyud ni? Nanguyab ka or wa? Tama ba? Kasi na nga pagkaingon ni mo na nakay feelings with ana or wala pa? Wala pa kay feelings. Medyo naganahan ako sa iyo. Yeah! Guwapo nga yung amigo. Guwapo nga yung amigo. Pag-skisa kasi yung kukumi. Pag-skisa kasi yung kukumi. Kasi may kukumi. Murag-murag. Or the effect na lumaya to gapangitao naman. Ma'am, we don't want, dili saying want to flatter Jason.
But in fairness naman, ano palang ginawa ni Jason nga mura nakaingon ka nga mura, medyo naganahan ka na fall ka eventually. Ano bang mga kay kung dagway lang man mura ka piki yun. Charot lang. Dili man ko gako anog sa Dito sa dagway, ang batigin na ikaw. Ako batig na in a good way. Pero ano palang ginawa niya? I mean, usay mo nakita ni Jason nga, medyo na, in fairness na yun ka nga. iyang sense of humor. Number 1 ko na sa akong list na sense of humor. Liwat na si Master Bird. Brady nga lagi ni Brad. Si Master Bird. Mo bitaw nga sila Big Soto, Dolphy, dagan asawa. Dagan mo asawa? Parang nakulbahan ka. Ano na, Big Soto. Mga Dolphy. Tanan mga komedyante dagan asawa. Mana hindi ko... Dito ba ka ma? Medyo na ano kasi pag komedyante. Ay, oh yes, kay na siya good iyang sense of humor tapos kanang vibes lang yun duha kana sa mga like among trip or unsa. Okay. Dili siya kanang dili bitaw ka kanang kailangan pa nimo i-effortan ang inyong like connection duha. Inana ang So medyo sa nakita ni mga murag okay mo duha ni Bayo sa komedyante din ng animal lo. Joke ron. Joke ron na. So dito na that time natingala ka parang on-off siya. So medyo aminado ka medyo gaka-fall na ka pero dili po ka sure kung i-pursue bagi ka niya tinuro dili something. Kay murag ga-hold back mi duha bitaw. Dili ka nang ga-hold back lang kay basin dili day sure or basin kuan ya kay friendly lagi siya. Alam mo to, Brad? Anong medyo 50-50 ka, Brad? Nga parang on-off. Style ba to nimo or ikaw sad na kay murag na kay kakahadlok sa ga? Kuan siya sir, pakilig gamay, pamis din gud gamay. So kibali mo part sa mo diskarte to. Medyo na siya na pamis og pakilig pero Wala lang sa gyud. Kailangan mo text karon pag after 2 days. Hindi sa kamay. Effective ba na, bre? Ba? Alam mo nga pag na mga gabaton sa guys na mo text ka straight mga 26 days, 1 month. Every day na mahaw na ka, good morning, nagunsa ka, paniud to ba yan. Then suddenly, Brad, you stop. Layan. I mean, dagan kinita mo lang ako nakita nga, that's very effective. Tuloy-tuloy ka. Then suddenly you stop, brother. Yeah, siguro makita no kung Dili kasi ang girl kasi ba, in fairness to the girl, tama ba ko Daphne nga, sometimes ako lang girls, pag medyo makita nila nga ga-effort ang guy, medyo kasi mas murag dali for them. Then suddenly mag-stop ka nga murag kachud lang, di ba? Murag matong na mo. Ito man yun eh. Asa man to? Pag nagkuhan siya sa kuha. Yeah, exactly. Igala bang naitaboy mong feeling? Kasi na style niya mong kanang di sa kalit din sa wa mo reply, kalit sa dili ka PM. Kalit lang ka cold. Then consistent then di na po dayon or inana ang dito. Mayo. Tip number 1. So tira to, Brad. Medyo mo tayo, murag part siya mong diskarte. Na part na lang. Kaya duwa-duwa gid ko. Actually gid sa tinuod lang gid, gaduwa-duwa gid ko ato. Kay medyo kuan lagi nga gikan ta break up tapos sa barkada bas maguba ang friendship. So ay mo una-una baka panakibutas lang ka because bago lang na-break up. Ikaduha, baka what if kung magpagawas ka sa imong bati, baka maguba ang friendship. Yes, sir. So murag medyo those two reasons. Pero kano sa naman ka na para naka-decide ka nga, sige, murag mo na ni, i-post na ginako ni. Kato sir, pag pangutanan niya, mga content, mga pila pa ko ka-hour, ay naka-reply. Kung ako gid padayon or dili. Kay naprangkahan mo ko. Gwapo kayo. Talaga. Naprangkahan mo. Aling ko kuno. Ora mo kanil kato man swerte. So meaning to say, ma'am, Miss Daphne, so parang effective ang gibuhat niya nga parang stop na raw siya. Kay murag ipangitan mo. Effective ra pod baya siya. Murag napra-pra ko adto. So medyo na nakuan sa nga. Tingala ko ganun nakalit ba nig siya kawala. Ay, naman gay. That's another tip, brother. Naman gay connection na ito. Yeah. Kalit mawala. Kuya, so wala ko inana da. I remember lang sa pareman may college sweethearts. Ang naitamulas ako sa una kasi nga walay cellphone. So nag-boyfriend girlfriend ni Mrs. Kaya lang nagka-summer. So medyo wala na yung connection. Hindi pa mag-text na ito nga time.
So, pagbalik na mo second year college, tungkol kaya kami communication, pero nabugnaw si Mrs. So, siya ginakipagbulag sa ako. Okay, pero di man sa sure ng, kaya lang, eventually, after pila po ka weeks, siya na po yung nagpadalag letter, bro. Ay, pare mo. Gwapo ko dili! Kukuli. So, mga komedyante. Komedyante nga po ko. Saan na? Now, let's move on. So, nahimo mong college sweethearts. Yes, sir. Alam mo, kita kapila na ito ng storya, pag medyo college sweethearts mo, so you guys, ang inyong world nara sa USTP. Yes, Mag-lunch ba mo doon ang gyapon? Dili, wala man Kay lang Kwanjo, sir. First nga year na mga nag-ilam kay ga-work pa ko ato. Nag-stop na nag-work na ka? ng eskwela. Oo. Nakastop ka. Okay. Then siya, nag-eskwela siya Kasi about a na-choose year. mong work ato, Brad. Sa accounting po ato, sir. Accounting staff. Okay. Oo. Then, sumato, dinner lang ni, gadungan. Kaya advantage po. Every day, o dili, in a week? Halos everyday. Kaya gadto man po ko sa dance troupe na mo. So, medyo gauban mo ato nga time. Yes, sir. Kasi, eto lang may tabo, bro. Kasagara man god, pag boyfriend-girlfriend mo, college mo, siyempre, anad mo, uban mo. Like, siya mong giingon every... Ano nga yung term na ito, ka-remember? Parang maanad ka nga. Murag ko na ka ng... Routine. Na kay routine. Yes, sir. Ang critical din diya, Brad, after na, for example, na isa makatrabaho, do ikaw nakatrabaho naman nga, si Daphne nga na medyo ma-separate na or napo siya lain world. Kailangan makangasiyaray mong world, di ba? Naka sa school, ana ba? Sometimes, ang trial, di ba, pag after na, Brad, doon sa ako na experience mo siya naitabo, ako na ako'y on world. Si Mrs. nakatrabaho po siya na po siya lain world. So medyo mas shaky gamay, Brad, kay ma-realize ni mo nga, kajut lang, medyo okay man dahil mi, I mean, kuan man dahil ka na naman dahil lain world pa, di mo dahil nga kami lang. Yes. Kato ba nga time, Brad, in fairness naman, wala mo issue. Sa kato nga time, sir, pero kuan siya nga kanang sa kato nga time, okay ra siya kay pag-out na ako, gabi man ang practice sa dance troupe, so Okay. uban gid mi. Okay. Then after graduate na may duha, kanang same ra gyapon kay ga-events mi, sayaw, so same ra. Karon lang gid na lately. Lately lang. Kay nag-work na pud siya. So si Daphne karon ga-work na ka? Yes, sir. Asay nature sa imong work karon? Na ako under sa Evotech Amazon. Okay. Like, sa kuan ko. May siyang BPO. Murag BPO. So how was it? Nga medyo kung naanad mo, you guys halos everyday mag-uban. Then karon na mo separate world. I'm sure you, brother, nasa event na pangilang world. Si Daphne, brother, gwapa yung mong soon to be. Yes, sir. Yes, sir. Gwapa. Siyempre, napo kay bago na po na makauban sa work. I'm sure, napo na yung mga single yapon niya, brother. Diyan medyo hagit eh. How you guys handle it? Karon pre ani. Karon nag-adjust gyud mi kay graveyard man gyud ko. Tapos so murag magkabilang mundo. wala ba ni kasilosan diya, ma'am, sa imo ang trabaho? Wala man di man siya siloso pod. Gwapo to Wow, kami. kayo dili ka kabatig. Pareta sun nana yung dito si Luso. Wala kay issue, Brad, on jealous. Brother, well, I'm very vocal that imong uya, brother, is guwapa, chicks kayo. Yes, sir, Siyempre, agree. sa gitrabahoan ko, I'm sure, burag BPO type, na po yung mga lalaki. Nganong ikaw mo di kay kasiluso? Basi dili kay kalabrad. Basi ka mayroon mong amount sa lab, wala di kay kasiluso. Ano ba naman sa mga girls? Mas taas ang trust. Condom. May mas taas ang trust. Pero kaya na kada ko pagsabi ba. Kaya may dugin ni one na silduan. Siya Douglas Lindo siya. Mura taas niya ang trust kasi Hindi mo reklamo. Dili mo reklamo kasi. Wala kay nga issue. Wala ka na hadlock na, you know, na yung mga, well, like, some other guys, single guys na looking. Some thoughts ganyan na, pero ako ginagawa na kong self nga, salig lang gid. Gasalig gid ko. Mama, sa akong kagwapo. Kanaya pag pagsalig mo nabagay patungon. Ikaw, like, I mean, let's be honest. You guys are still single. I mean, you guys are not yet married, no? Tapos, siyempre, sa imong trabaho, baka there's a lot of guys also nga, siyempre, you're attractive, baka na mo kuhan. Ikaw ba on that issue, kung saan mo ginahandle na? Mag-communicate lang yun if Q&A naman na Miss Universe. Miss Thank you for Universe that na- wonderful question.
Wala kulbaan naman noon. Mag-communicate man gid mi. Samot na sa ako nga kanang very vocal kay ko sound sa kay tabo pud sa work. Pero karon gadgets lami kay kanang ang nanama ko new set of friends sa kanalang mga laag kanang mga nana lang nga ma-miss out dili siya kauban kay lahi pud among gabi imigalaag kay since lahi naman among kuan so kana ra man pud among like kanang issue sa pag-inana pero mag-set lang mi og kuan Mo siguro nakita Sir Bern like di ba atong ginaingon nga routine katong wala routine mo plato din siya nga relationship because most of the time that's the problem if you guys in a relationship for a longer time magplato na because everyday ihatod parang mo na ang routine pero sila mo nga set up murag na sila kabisiyan but ang ending is makita gyapon sila na sila gyapon sila gamit gyapon dili siya kanang dili sila focus lang sa ilang relationship nga mo na lang nakachada pero sa kuan man good especially na sa mga especially sa kuwa gid na experience nako pag-abot ng mga 4 years 5 years 6 years anang stage especially na routine na dayon nga sa tawagan na kanang morning yatod nimo sa paano pa nimo pagkahapon panihapon ana bitaw routine na siya everyday na siya kitabo munang mo plato din siya nga balik na makikita para mawala ng spark no para bang sumo na siya ba ang ending mo mura nang igsuon nimo pala ka Jason maabot yun na sa punya ala bang para bang I'm just doing this because mo lang niya akong function but the killing factor mawala dito you guys been together for 3 years as boyfriend-girlfriend, tama? As boyfriend-girlfriend, 3 years. But, nailan na mo at least for 5 years 5 na. years, 5 years. So, yun sa ninyo pag-maintain nga, napagyapon ng spark. Spark plug, palit ko spark plug. Magkuhan may mag-set of dates or if naay ka ng bago nga coffee shop, tayo na pag-visit, mga ginana, bitaw, dili lang ka ng mag seto lang bisa ka nang magkita lang tamay na ni magkaon or unsa din. Nice. If na siya events, if I can come then mula uban ko samot ako mga pageant. Ubanan ko na balag bilar. Wala katong Miss Philippines. Miss Earth. Wala kay duty ko adto, wala kay choice. Grabe ma'am, gwapa kay dito ma'am nakasin. Video na taon Darlan. Every candidate naa siya picture ato. Naa siya picture ato. Taon Darlan, di naman to part sa yung trabaho. Technical on to. Technical ka ba sa technical. Napugos. Alam mo, I want to be kaninga podcast I just want to be practical ba no like we all know si Jason nalam ko ta sa edad nga hopefully ang atong karelasyon mo na gini atong future na si Jason karong brother let's be honest brother kung may kag income medyo struggling yes sir medyo kay akong racket tapos I know imong current consistent ang income sa dili consistent ang income then ikaw ba Daphne how did you handle it nga siyempre kanisi like I said kaning mo nga level di na ni siya uyab-uyab lang na kanabang murag college murag nana maguta sa kanang murag pang future na ni adult relationship murag adult relationship ang term na how did you handle it and like ingani nga siyempre dili pagyapon siya stable medyo depende ra rakit ra unsay nasa imong mind pag ingana nga mga kana nga pang kuan nga sitwasyon as for now try lang ko nga kanang makasupport sa iya sa kung unsa kung help nga mahatag sa iya pero makita man gud nimo sa isa ka tawo if kana bitong nay kanang na siya ginalook forward para sa iyang future na siya goal mailan man nimo na dili naman po uban gid nga kanang makita mo kanang di na lang pud gapaning kamot sa kung sa iyang naas so para nakita mo si Jason na gapaning kamot sa klase para sa iyang future kanang magstorya mo mo about sa mong goals so then makabalo na pud ko if kanang nagi chay plano inana supportive tasking here anyway that's 30 minutes again brother Brad siyempre again ang ako mong guess is more on mga relationship brother so imo bang nakita o sabay padulungan ng nga relationship or the way you look at it or like I said mo nang ninyo kung nag-guess yun ako siya kay let's be honest pag ingani mo nga medyo practical na ta magunahon na ba brother sa may mo nakita ni asa ba ni padulong ni nga relationship yes sir kuan man gid tutukan kutsilyo actually karon kung ano yung nakita ang video gitutukan sa karong kutsilyo mga igala pero ito ba
Kuan gyud sir, ginalook forward na pag ginamo ang future. Na may plans and so far medyo namin sa same na pace nga and yung career, gakuan siya sa yung work, then ako po sa akong events and sa other rackets, ginasupport po ko niya, so medyo on the same pace nga mag-grow mi sa among own, then hantod sa mabot po na among goals po na mga plans. Ano mo kahilakon ka? Kung ako nakita ng ring ganyan, Actually, mulod na sa karon. Alright. That's it. Yes, sir. Ikaw, Daphne, and nakita ba ni mo nga si Jason na ba ang mahimong forever? And also to those who are listening right now o kapaminaw sa akong podcast sa radio, like, ako magong point ani Brad is like, namagiming ana ba nga when you see your partner nga sa baka ni fix ba iyang trabaho or rakit-rakit ra ba ni? Namagiming ana ba? Sometimes, kabalo ko nga kamo mga girls, magkano sabihin mo sa inyo mga future nga, po, di na ba ni burag charcha lang ng relationship. Basi mo na gini akong banag yun eh. Pero akong nakita, sa man makabuo ba ka ni pamilya or something like that ba? Ikaw ba, pag sa uban mga namina ko ng playana, how did you see your partner? Like you said kanina a while ago, in fairness naman to Jason, nakita ni mo nga, gapaling kamot man siya. Ingana ba dapat ang uban mga girls the way they look their partner? Yes, murag inana pod gyud dapat nga kanang in a way mag-support gyud mo sa each other pod. Okay. Para murag kamo duha baga build mo together bitaw. Yeah, okay. Murag inana lang pag inana man gud nga makita ninyo nga gapaningkamot mo nga mag-build mo duha, mas klaro mo gyud ang inyong future together dayon. Always na ko nagakakita sana sa Facebook bitaw kanang imong kids dili maka-choose kung kinsa ilang father. Exactly, yeah, exactly. Tama yeah, maka-choose ka kinsa ang ilang mapapa, so murag always para lang sa mga girls or sa mga women out there, murag inana ang inyong murag perspective bitaw if magpili mo og somebody. And si Jason dili gid siya. Okay. So itong point namin ang program. Damo na nato. May sense of humor. Murag nakita po na ako nga responsible po siya sa dili lang sa kanang sa work or na sa inana po nga mga aspect murag sa as a whole bitaw. Pero dili pa ko ready magminyo. So, ikaw ba, mga ano pa, mga ilang years pa yung feeling ni mga you mga 2 years pa siguro. 2 years pa. Di na mahangyo. Anyway, brother, congratulations. Thank you pagsugot sa akong interview. Thank you, Jason. Yes, sir, as always. Actually, Daphne, ako siyang ginabinoangan nga. Sino siya post about sa imo. Ako siyang gignan yun. Swerte kay ka ba na may mga yabrad ba? May galing di ginakuan yung ka, nga magaling yung nag-stay kisa sa imo ha. But anyway, from happy that hearing from you, na muna yung usa sa mga girls pa nga ginatanong na it's not necessarily nga ang imong husband automatic would be anak sa mga gaysano, limkit kay, like, adunahan diretso. The thing there is like, ma-feel mo sa girl nga how you handle problems. Natalaw siya mo nga, uy, masan hardworking, masan yun, malingkamot, masan yun. Hindi, makita na sa konti sa babae. Yeah. I'm sure makita na sa mga babae. Basta ako lang, bago pa man mo nag-start, i-anticipate din ninyo ang mga butang gakitabo sa uban relationship ito. Nga pang long term na. Like for example, kanalagi itong mag-plateau na ang kuhan, relationship sa mga may anticipate mo dapat kabayo na mo sa encounter to ba. Para lang kuhan, learn from your mistakes, learn from the others' mistakes. Mag-plateau na ba? Kabalo na ka, asa dapit ang alom, asa ang balat, asa ang baho in the part, asa ang humot nga pa. May alom sila pala pa. Brother, thank you for this ha. Yes sir, thank you. Jason Saavedra and syempre doon mo Daphne? Yes, Ivan, yes. Daphne, thank you. Thank you, Daphne. Thank you. Thank you for sharing your love story. Because at the end of the day, muna mong gusto, nga we're talking about relationship na maka-learn po ng uban ng mga naminaw. Labi na sa Strong Radio karon og of course sa among podcast. Thank you very much. Again, kini si Bernie Bitok. Pasensya na sa mga background na mga medyo saba. Kaya namin sa resort karon kamulog record. And of course, my photographer, Juanito. Please, kung talanin mo yung Facebook,
one photo. Nag-picture na kasi sila ganina ba? Nag-prenup pa ka? Nag-prenup pa? Pre-prenup. Prenup! Napakaroon after yun, medyo mukha ng bukod ang lights. Okay na. So, mag-pictorial na sa kanila. So, please, paki-follow sa Facebook, Juan Photo, Juan Photo, Photo. Alright? Dagan salamat sa Italan. Dagan salamat sa iyong pagsunod. Kini si Bernie Bitok and Juanito. Ingat mo talan. I love you all. Bye! Bye!